让爱是中意来，沙哩沙哩东来，让爱是中意来。Wala na siyang chơi. Ai ông kaya Nakapidyo, nakapidyo. Doon na. ông kaya Nakapidyo kayo. ông kaya kaya man Nakapidyo mo na. kita ngaro Pawa yung Pinagliganda nakasinsin ganun kayong naman sila na may anak nagkakuli kayuan nagkakanta labaw kanta lubungan ay kayang karoon kayaman kita manin kabagyan politik bunga awat kitang ama tingkang kaliyon ay pengan kaya kakay suna ama awan kapay lang hala kayong kasinsin nga pasado oh sangkunyan ay biyang ko nga lang ta maarap sa kantawat kakanto taan yan may kami at nagkakman no paminsan hala asinsinkin kayong anakan biyang ko nga lang ata abyang yaman nga pusat yun sa alapadan kaya tuka nga atong mangwat kantong ilinga di islam awan nga sikarat kat tamit ngayon ka na ganunan politik kagawat di peraman biyang ko nga lang malinta Sa kamuno ka, tanisikan. Kristal na mawan. Sumisip tayo, boss. Sumisip. Lite kung maputong ka na ito. Kaya katsaanan balik bayan dyan ako. Lakuan do ka jana. Iya, patulong. Patulong. Piwat sinato na Jimil. iyak tayo Galing mo ya kan Jan. itama rin Wana man. kabagyan Guru ala sini. yaman ang unay Kabiji. Diyos abon yan kaya diyakin kaanakan magnitit nugit Misito. at tuwak na ilanan kantong baka Đây nè cho. yaan
Sugod ka. Ano? Magagalitan na tayo ngayon kayo. Ano ka, kahit. Ngayon kayo. Lukoy ta kayo. Bigat pa Dang ay silong ilan. Sari-sari no pay. Dang ay silong ilan. Napintas pun unayan dahil ka namimayan ingkap na impidaran kakuna awat kang ikamain yo bisag na adimit adi bagdaksan ano kastata kwang naka pahanunutan kensabe ko bakang Diyos kapunyan katunggang pagkadalang siya kamatayin pakasingan kita na balo kamayan kaya si Apo Diyos kitinsul namin itaya pagsuwanan ay kuma akbidin ng bukong na kinasi akbidin nasi lukas pagarigan kaya Nay pasabalit, di tayo. Ano na ikapagkakabagyan? Ay may tapod no. Yasit, sulatan kayo. Ang ibang pinagkatama, awasan. Naglula di ka kanakan. Kasawan ng ay siyong ilan. Sari-sari Bukod kayo. Ikasugod ko. Sunod. Magkakatasaman mo. Sakbe man sa sinata ka. Naamig ako harap kanina o din napunta sa bahay paakiliyang Naotsi na eh. karoon na tayo Nakaw na ayaw mo. kailiyan Inapok ka lang ah. haralan din mo ang yaman kaya nanagip tayo lang inil pinarap Ngauray no, astata anawin nga ang ikat na mukit napatig tayo lapta nga iliyan si Amon si tatay nak apresyaran kani ilaw di ngayon kayo anakan yang kulag yang yamang ang mga anak ang ni Apo Diyos karoon ang pagsuwa malamang kapitwanan kanakan masado masamang ang iling kami manong kaling na kayong man adimik sita nga maso subalitan ayat ka di kami nga susunod Baknang dyan na yun, baknang dyan. Kaya ka ulo kaya na. Baknang. kaya sita matay nako pagyamanan Interimenti lang awan ka kaya man naisang pa yung boy na kung kaya man umali ba nagpayan na kung onang isinuli udinahan malakot sabay kumakan na po yun maswan dahil na ko ba bindisyonan na panunod yuway mag-iinan
Sakayat at yubol na. Lihuwan na pusat ka ang kailyaw. Siya nang nakikinak ko. Makanan. Manong kaning kayami. Umanak kami na ulinan. Manang ilinmete. Kontento ko pambatin ako Diyoso. Siyanit tayo nakpunatay. Apresyanon. Nga anita. Ilang manawat na gayaman. Iusam ng puti ba? Nagbayan. Mukha lang sinakuji. Kung batong itan. Ang muna na yun na pang maayan. May paraman si Panay Bandong. Paano gaya? Nako ka naman. Siya ako. Iparaman na nakuha na ina sa pulan. Sakot pa na sa amin. Iyaman tayo sa kanya sa amin. Siya ko na. Masayang na hindi. Bakit siya nga pagmahada kayo na umayisang. Hindi man dyan daw. Diyan na kayo yan. Diyan namin tayo na. Hindi. Makaram. Oh, Sako na last taon. ay nakapidyo na tamo. Sa kanakanot. Pagkarot na yung kanakanot na ipul. Ginga ako din. Pero mo kano na kuko. Ay, kasusing kang kayo. Sunod ko, ano? Pwede. Pwede. Ayat no. Dito. Nakarakat ka na. Matik dito. Panunong na tao kay kasi kung ay nakulo, advice di kayo. Ako yung mag-attender kami. Kami kayong kumano. Sumao kami asinsin na. Kapanunutan ket inka. Kamu di ka nga. Nakapidyo. Alay ko. Stay. Yeah, ipon mo na saan. Nakakuling kayo. Iliyan niyo. Kaya tanggamit lang ito. Pagayat no, anak ko no. Naagan tayo. Nailangamon ka. Kapon ko. Nakastok. Tinangan. Naaunong kay gulay ng kata. Utang na. Ang gusto. Singkan tayo nga. Oo, nag-uuta. Ilamin ang ikayong kan kasinsin ko. Bitaran nga. Kaya no.
Kangkanta yung kasangukit. Anak ni pag isukit, tapos yun. Yung tatao, hindi kit. Ito nga, tayong kapos puso. Si Tanga, nak masawakit, pangatla si Tanga. Ay, taata ako. Iya, guys, anak kami. Kuray yung wala sa'yo kami. Hindi kami yan yung ano na ano. Bungati sa bawi. Ayun. Ang napay na ay, palasang damulat at tinumugat at iwata. Kamu kalian sige ako. Menada anak ay akno di patas. Ada pa'y nagkangkana ay akasawang apin na. Umakam kang kusitag tada ka tumakan. Umakam kang kusit. Jumaya. Ano para bawang ito malagay ko na tilmang ay. Bisis ko na day. Amay. Bisis ko na day. Sa bali na tawa. Ano ba yan? Tilma. Ama sa bali na tawa day. Kapay nga eh. Ay, sus. Kailangan, may siya ka na, nakabit ka, alawan, may balik ka sa tenang, nawa yun. Last, may isa. Ay si Dong Red 15. Masaya ko sa Chumay. Sumalabgat ka. Ano ka dam? Dong ay si Dong Inay. Malagay ko na tilmano. Kaskastati. Sabi ba? Kaskastati. Malagay ko na may siswad. Nandiyan na. Nandiyan. Ganun tama, ganun yun nga eh. Dali. Kumay ka na. Ay si Dong. Kung nakit na na, kaya malagay na. Baga natin, ang dami may sangal. Sangal kalagaw. Ay, may sangal. Ano yun? Sangal kalagaw. Wato. Isa ba rin? Hindi. Luksan, hindi ko yung lay, luksan yung. Sa maniit. Diyo kami. Yan matog. Yan matog ko. Naya. Nalawan ka. Masalubog. Alam, 10 minutes ko na. Minta sa medong tanong sulat ng sin. Kaliwan na ka doon maraso.
Simpan ikaw, lupang angos. Kaya sa susunod namin ito. Inutan ba kayo? Inutan. Ala. Inutan. Kasi bukas na gusto. Di malapit na sa bukas mo. Manyaman mi tibalayani. Dapat yan at nanusan niyo pa ng umali.